Yun, ito mga Aji, baby salmon na to yung nasa stick na ita na naman. Yun mga Aji. Ah, ito yung Gabaldon Gray natin to mga Aji. Ito maliliit na to TM size na to mga Aji. Ito, talagang baby salmon to, liit talaga. Kanina yung unang pinost natin mga Aji, nakita nyo naman talagang malakas talagang salmon mga Aji. Lalo pag gutom, malabo Kasi sasakmal yung OS mga Aji, hindi talaga kaya. Okay, game. Laban natin to mga Aji. Yan. Magkaalaman sila nitong baby salmon na to. Hindi ko pa nasubukan to mga Aji Ito, tatlong panalo na to mga to. Yung OS natin, sayang. Hindi talaga niya kaya yung salmon. Naramdaman pa rin yung ng salmon mga Aji. Alam niyan, layo nung gap nila Parang heavyweight sa lightweight mga Aji. Ayaw gumalaw Yan mga Aji. Talaga Di din kaya mga Aji. Kung pinagkaiba ka sa salmon talagang lalakas. Bigyan ko yung malaking kalaban yung salmon na yan mga Aji. Subukan na natin mga Aji para makita natin kung kakayanin ng salmon yung malalaking gagamba. Yan mo, yung salmon nangangata talaga mga Aji. Sige, pagbigyan ko kayo mga Aji, try natin yung Gabaldon Gold dyan. Try natin mga Aji Hindi talaga kaya pag same size, di kaya. Sandali lang mga Aji labas natin. Yun mga Aji. Ito, inayos na natin. Ito sa tingin ko mga Aji, mahahamon na yung salmon dito. Ito yung nanalo sa 3 versus 1 natin mga Aji. Yan. Tingin ko mahahamon na talagang salmon dito. Maliit yan TM size yan mga Aji. Ito good size to. Yung isa kanina OS pa mga Aji. Nako. Umikot lang mga Aji. Hindi napansin mabilis yung takbo. Aji kita nyo yung mga Aji baby salmon mga Aji, good size, pinatakbo isang kagat lang maagat lang ng salmon mga Aji, bandera yung paa agad. Ito yung sa 3 versus 1 natin kaya ako sa inyo mga Aji, kung ako hindi ako pumupos sa mga Aji, pero kung nagpupos tayo, ayan kita nyo yung paa ng gagamba mga Aji, sinakmal lang ng salmon. Ano yan? Tapos given na baby salmon lang to mga Aji yung nandito. Napakaliit talaga mga Aji. Pakita ko lang sa inyo, napakaliit mga Aji liit talaga. Ito kalaban ang laki pagtabihin na natin mga Aji. Liit talaga ng salmon pero sige, lagay natin dito mga Aji, makita lang Sakmal mga Aji, layo agad nung inabot ng gagamba. Ano ba itong gagawin na sa salmon natin? Salmon sa salmon lang talaga magmamatch mga Aji. Pinapatalikodan ko na yung salmon mga Aji Ito mga Aji partida pa to. Tingnan nyo yung salmon mga Aji, yung paa ng salmon May paa siyang maliit mga Aji. Ayan. Kung nakikita nyo yung paa ng salmon, may paa siyang maliit. Ayan Ayan hindi pantay. Ang liit talaga mga Aji. Ito na lang yung tignan nyo yung kinalaban niya, yung sa 3 versus 1 natin, yung matapang, yung nangangat-ngat ng mga gagamba. Ang laki ito yung salmon mga Aji, liit. Yun lang. Talaga wala tayong gagawin sa mga salmon natin. Isa pa, last one. Tulog mga Aji. Ang liit Kitang-kita nyo naman gaano kaliit yung salmon mga Aji. Pumalag to. Akala ko kakayanin niya. Laki niya pa naman mga Aji. Liit Liit doon ang galamay mga Aji Sige, galaw ka. Alam niyo yung kumbaga sa school mga Aji, yung mga pandak niyong classmate pero ang lalakas.
Parang ganito yun yung magugulat ka, laki-laki mong tao, pero pag nagbunong braso kayo, tinatalo ka. Parang ito yun mga kaji. Ganito yung mga salmon natin. Yan o, ang liit o. Diferensyado pa paan yan. Yun lang mga kaji. Thank you sa panonood. Sana nag-enjoy kayo. Yun, di man natin napaglaban talaga. Nagsasakmalan sila mga kaji. Kasi nga, salmon yung pinaglalaban natin. Salmon sa akin, normal na gagamba. Yung sunod siguro na i-upload natin, salmon to salmon na. Baka talaga yun, magkagirian na talaga sila. Kasi yan hindi nila kayang persahin yung salmon mga kaji. Iba talaga yung salmon ng Isabela. Yan, na-showcase natin kung gaano kalakas ng mga gagamba na to. Yun lang mga kaji, salamat sa panonood. God bless sa inyong lahat.